Sana kita pa rin ako. Oh no! Em butuh review mulai ada ya jerang deng. Ada kau nabi. Ay, kahit sa parite, biga. Lain na kita, gusto pa rin nakaper. Okay. Oh no! Lain semua main kita. Kasi ano may ganun ba? Balat pinaparang. Nauwat ulit na. Anak itu ay kasi. Yan na mo, dito kaya dagnan na nito. Ay, tayo yan. Hapon naman ka ni. Batap na parang. Kim ni paray. Hap, mani na.